Hey, what's up guys? Welcome back to another Civic vlog. And today ang gagawin natin is magpapalit tayo ng secondary clutch or clutch sleeve ng ating Honda Civic. But before that, please be sure to like and then subscribe to the channel para matin natin ang ating goal na 1,000 subscribers. And yun lang. So, let's go! So ito guys yung mga kakailanganin natin, no? Grease, socket with 12mm socket. Also yung inyong secondary clutch, nabili ko to for 1,700 pesos. And then yung inyong brake fluid, kahit anong brand depende sa inyo, pero ang gamit ko ay Preston. And then combination wrench na 10mm. So yun lang, let's proceed. So kapag kakalasin na natin yung slave cylinder natin, meron siyang dalawang bolt lang dito sa ilalim. So isa dito at isa doon, hindi lang kita, mahirap din videoan kasi medyo malaki yung phone ko. Tapos ito yung ating line papunta doon sa master cylinder. So gagawin muna natin dito is kalasin muna natin tong line and then bago natin kalasin tong bolt sa ilalim. So para di kayo mahirapan magkalas, ginawa ko dito, nilagyan ko na ng WD-40 a day before. And sana matanggal agad yung bolt sa ilalim. So, kuha tayo ng 10mm wrench para dito sa clutch line or dito sa ating line papuntang master cylinder. Ako. So yun guys, nalusin ko na, no. Medyo mahirap siya tanggalin kasi sa masikip na space. Pero hopefully mabaklas natin siya ng walang problema at saka walang nai-strip. Tanggal na guys. Yun, so tanggal na yung ating clutch line. Ngayon, pagka natanggal na natin yun, bawi lang natin to dito konti. And then, kuha tayo ng 12mm na socket and then kalasin natin itong bolt sa ilalim. Makikita nyo naman dito yan guys. Yun. Kumahan yung WD-40 natin. Tanggal. Yun, tanggal din. Buti naman. Yeah. So tanggal na natin guys yung slave cylinder. Napakadumi. Tas, yan, puro tagas na. So ayan guys, sumabog na nga yung seal sa loob. Putik na, no. Hindi na talaga siya i-replace. Grabe. So kaya ko lang siya napansin na may problema na sa slave cylinder. Kasi nag-try ako or nasa biyahe ako, parang nawawala-wala yung clutch or nai-stuck siya. So ayun, chinek ko, nagbawas na yung fluid sa reservoir ng clutch and then nagtatagas siya dito. So ayun guys, so linisin muna natin tong areang to since madumi siya. Galin na rin yung fork boot yan para mas malinis pa natin siya ng okay. So gamit ako siya guys ng brake and parts cleaner para tanggal yung mga namuong clutch fluid dun.
So yun guys, nalinis na natin yung mga bolts, no, tsaka yung engine bay. Gagawin na naman natin yun is ipiprep na natin tong sleeve cylinder or yung secondary clutch for assembly. So hindi to kasya sa box, kaya siya magka-separate. Kung nakita nyo kanina nung tinanggal ko, itong rod na to ay nakapasok dito, no. So gagawin natin is tanggalin natin tong seal or yung boot. Yan. Tapos lusot natin tong rod dito. Yan. Kalusot nyo na rod, sagad nyo siya hanggang dulo. Yan. Pagkasagad nyo ng dulo, meron niyang dito, groove. So isagad lang natin hanggang dun yung seal para mag-lock or hindi siya mawala sa pwesto. Yun. Yeah. So ganun dapat ang magiging itsura niya. Then natin siya babalik dito sa kanyang dating pwesto. Teka. Yun. So yan dapat yung magiging itsura niya. So ngayon pwede na natin siya ikabit. And bago nyo pala siya kabitan, maganda grasahan natin tong dulo or nilalagyan nila ng anti-seize ang tawag. So para hindi magkaroon ng rust. And then at the same time hindi siya yung magkaroon ng tunog, no. Bago yun pala, ito pa pala yung seal. Tanggalin natin. Yan. Then depress nyo muna yung sleeve cylinder ng 5 times. 3 4 5. Yan. So alam nyo na goods siya, no. So yan, goods naman. Natin nabalik, no. So pwede na natin siya ikabit ngayon guys dun sa pwesto niya kanina. So bago yan, nalagyan ko muna siya ng counting grease. Ayan, gamit ko tong Petron grease. Kahit counting lang, county or dip lang natin siya ng county dito sa grasa. Yan. So pwede na tong gantong amount. Coat na lang natin siya dyan. Tapos yung excess lagay natin sa yung excess lagay natin siya dun sa may mismong fork na kasi kinakalawang yung nasa fork. So dito natin siya apply sa fork. Yan. May butas kayo makikita dito. So apply nyo lang siya para meron siyang lubricant. Hindi siya mag-squeak kapag pinipress yung clutch. So okay na yan. So ngayon guys, install na natin siya, no. Bali, gagawin ko muna is yeah. Tapos screw natin dito siya muna. Kasi mahirap siya i-screw mamaya kapag dito. Pagka naikabit na natin mismo yung sleeve cylinder. So ayan guys, nakabit na natin yung clutch or secondary clutch natin. So sunod natin gagawin dyan is bibleed na lang natin yung clutch. So kapag mag-bibleed na tayo ng brake guys, gamit tayo ng bottle. Tapos may counting brake fluid sa loob. And then yung hose na clear or clear type hose na kasya dito sa ating bleeder valve or do sa end ng ating bleeder valve. And also dapat nakasubmerge yung hose natin dito sa dito sa bottle, no. As you can see, nakasubmerge naman para mas madali siyang i-bleed. And yun, so gagawin ko muna is lagyan ko muna tong reservoir. Punin muna natin yung reservoir ng yung clutch fluid. So ang gagawin naman natin ngayon is
Pipress muna natin yung clutch pedal sa loob. Mahirap mag-bleed ng mag-isa. So, push. Yan. So, andyan yung pedal. Nakaano lang siya yung pedal dito sa ilalim. And then, habang nakalock, so, kapag ka na-depress yun yung pedal, mag-lock in place lang siya, no? And then, gagawin ay buksan natin yung bleeder valve. Dito, lulusin natin yung bleeder valve. Yan. So, pagka-open natin ng bleeder valve, sara lang ulit natin. And pagkasara, balik ulit tayo dito sa loob. Tapos, ay depress the clutch. So yun guys, na-bleed ko na yung clutch, no? Na-bleed ko na din, I made sure na wala na ding hangin sa system, no? And so far, fine naman yung pagka-clutch niya. I-road test ko pa rin siya mamaya. Make sure din na no leaks, no? Nakatighten lahat ng mga bolts nyo din. And yun lang. Ito yung proof na ako ay nakalabas na, no? So doon ako naggawa kanina. Dito ako sa may harapan ng gate namin. And ayun guys, yun lang ang paggagawa ng or pagpapalit ng slave cylinder, no? Maglilink ako ng video tong regards dun sa pagbe-bleed ng clutch kasi hindi ko masyadong na video, no? Pero yun lang guys, sana may natutunan kayo dito sa aking ginawa ngayon. And maraming salamat po. Till the next video, peace.